Tumanggap naman po ng tig 2,325 pesos na tulong pinansyal ang nasa 176 na magsasakang rehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture o yung RSBSA. Kabilang po ang mga rice, corn at sugarcane farmers. Sa ilalim po ng Presidential Assistance for Farmers and Fisherfolk Program nitong Lunes ng Mayo 25. Sa pangunguna po ng Department of Agriculture, isinagawa ang payouts na, sa maayos na pamamahagi ng benepisyo sa mga magsasakang apektado ng economic instability at global market disruptions dito sa lungsod ng Dagupan. Samantala, nakatakdaring makatanggap ng cash assistance sa mga susunod na araw ang iba pang kwalipikadong benepisyaryo sa pangangasiwa ng City Agriculture's Office at DA. Kasabay dito, pinalakas din ang kamalayan ng mga magsasaka hinggil sa mental health at sa ilalim ng programang SafeNet kung saan isinagawa ang isang lecture at pinangunahan ni Teen Center Geraldine Custodio at psychometrician Aliyah Solis. Nakahanda rin ang City Health Office para sa registration ng yakap at gamot program ng PhilHealth upang higit pang mapalawak ang serbisyong pangkalusugan para sa mga benepisyaryo. IFM News. IFM News. IFM News.